Che-check ko ngayon tong panggilid na ADV kasi nag-experiment ako dito sa mga tuning washer. Explain ko na rin sa inyo kung ano bang function ng tuning washer at ano magiging effect niya sa CVT natin, especially sa position ng belt. Baklasin muna natin tong CVT cover. Ito palang panggilid ko, naka-tuning washer yan na 1mm. Gamit ko kasi itong kalkal na pulley set by Easyotech. Essentially, pag naglagay ka ng tuning washer sa bushing, kahit aling side pwede. Ang idea dyan is pahabain mo yung bushing. So ito, lalayo yung gap dito sa may pulley. So mangyayari, yung belt is bababa dito, mas bababa siyang ganon. Tapos angat naman siya sa torque drive. Ang mangyayari is parang madadagdagan yung low gear mo. Or yung low speed ratio is mas mataas siya. Kung baga lalakas yung hatak. Picture lang ko to para makita nyo yung position ng belt dito sa gitna ng pulley at drive base. Bale yan siya, saktong sakto yung position niya. Kung baga nakapatong siya doon sa may bushing mismo. So yun na yung pinakasagad ng belt position natin para makuha natin yung pinakamagandang primera. Yan, sagad siya doon, nakapatong sa bushing. Hindi masikip, hindi maluwag. Yan na yung pinaka lowest speed ratio ng set ko ngayon sa CVT na ADV. Ngayon syempre pag nilagyan mo ng tuning washer yan, mangyayari is mawawala yung belt alignment. Parang tatagilid siyang ganun. Kung halimbawa naglagay ka ng tuning washer dito, mangyayari sa belt ay tatabingi siya ng konti na ganyan. Konti lang naman. Pero magdedepende yan sa gamit yung pulley. Meron kasi ibang pulley na nagbabago na talaga yung alignment ng belt sa pulley set at torque drive. Noong una ko palang kinabit yung pulley na yan, naglagay ako dyan ng washer. Tapos inalis ko rin kasi napansin ko dito, ayan, meron siyang parang uneven yung kain ng belt dito. Ayan, kasi nga nagbago na yung belt alignment. Ayan, medyo uneven yung kain niya. So ayan, ang ginawa ko, inalis ko yun. Tapos nitong nakaraan lang, binalik ko ulit siya para ma-observe ko kung ganun pa rin mangyayari. Check ngayon natin yung belt na yun na bago kung ganito rin yung nangyari sa kanya dahil sa belt alignment, dahil doon sa nilagay nating tuning washer. Ito na yung belt natin, inspect natin siya kung ganun din yung nangyari dahil sa improper belt alignment. Medyo pa lang yung napapansin ko, magkakapraso pa lang. Pero hindi siya parang napunit kagaya ng lumang belt. Parang medyo may part doon na parang napunit eh. Ito, pansin mo na kumakain siya ng patagilid eh. Yan o. Pero wala siyang punit. So good yung experiment ko na naglagay ulit ako ng tuning washer. Nagkataon lang siguro na doon sa isang belt natin na luma is napunit. Or may part na napunit ng konti. Wala siya. Pero kita mo na kumain siya ng patagilid eh. Lalo dito sa side na to. Yung lumang belt ito, ayan o. Parang punit siya dito sa ibabaw. Itong isa naman, wala. Wala siyang ganun. Yun o. So, ito ko pala sa inyo yung tuning washer na nakalagay dito sa pulley ko. So, dito ko siya nilagay sa may loob ng back plate. Ayan. Ayan. TSMP yata ang brand nito. TSMP na 1mm tuning washer. Nandiyan siya nakalagay. Pwede rin dito sa kabilang side. Kahit alin dyan. Ang idea nga kasi is pahabain mo yung length ng bushing para yung belt is makababa doon kasi mas lalayo yung gap ng pulley at drive face. Ito naman yung mga factors na kailangan niya i-consider kapag maglalagay kayo ng tuning washer. So dapat yung ilalagay niyo yung tuning washer is same diameter ng bushing para kapag sumagad na siya, pasok siya dito. Hindi siya tutukod kumbaga dito sa ibabaw. Pagka kasi mas malaki yung diameter, for example, ito, pag sumagad na yan, hindi na yan papasok dito. Same idea din sa kabilang side, same diameter na tuning washer ng bushing, yung belt natin is makababa siya ng maayos na lalapat siya. Kasi kapag mas malaki yung nilagay natin dito,
Siyempre yung belt hindi siya makakasagad. Kumbaga parang tatabingi siya na ganun. Kasi nga malaki yung diameter. So kailangan same diameter yung tuning washer na lalagay nyo. Tapos kailangan nyo rin i-check siyempre kapag itong pulley drive face is nagdikit na. Nakita nyo yung marka na yan, parang may uka. So dumidikit yan dito talaga. Kumbaga sagad. Tapos sagad natin ngayon to. Yan, sagad natin. Tapos check natin yung position ng backplate doon sa poste ng pulley. Yan, malaki pa yung space nya. Yan, ideally mas okay kung pantay lang tong bakal dito sa may poste. Walang tuning washer yan ha. Ngayon pag nilagyan natin siya ng tuning washer, balik natin to. Yan, halos pantay lang siya doon or mas mababa pa ng konti doon sa poste. Sakto lang yung position nya. Ngayon pag dinagdagan pa natin ng washer yan, sobra na yung angat nitong backplate dito, yan. Na pwedeng mag-cause ng pagkasira nito kasi kapraso lang yun nakakapit doon sa poste. Yung bola, kailangan din natin i-check yan kapag nakasagad na yung angat ng bola. Yan. Kapag may tuning washer. Kasi itong kalkal is nakasagad yung flyball ram kaya makaangat talaga yung bola dyan. Safe pa naman siya, di pa naman luluwa yung bola. Dagdagan ulit natin itong makapal. Tapos check natin yung angat ng bola for reference lang. So yan, medyo delikado na siya. Parang masyado nang malaki yung gap. Tapos syempre, dahil yung bola is umangat na ng ganong kataas sa kalkal pulley, ah, may possibility na yan na umabot dito sa edge ng backplate. Kaya kailangan yung edge ng backplate, yan, ang kantuhan na yan, is i-smooth out nyo. Or parang i-chamfer nyo. Para pag umabot siya doon, hindi siya makakaskas yung bola. Na nagkukos naman ng flat spot sa bola. Smooth out nyo lahat ng dinadaanan niya or ng inaabutan ng bola. Kapag sagad yung angat ng bola nyo. Usually yan sa mga kalkal pulley at sa mga aftermarket na pulley. Isa pang factor to consider is yung pasok nung nut sa sigunyal. So at least dapat pantay lang siya. Kasi pag nasobrahan naman ng washer, hindi na halos pasok yung thread nung nut. Lagay natin tong isa pa. Tapos kabit natin. Nakita nyo, hindi napasok lahat ng thread nung nut natin. Kumbaga nakaluwa na yung nut dahil sobra sa washer. Ganyan naman ang itsura nya kapag 1mm lang yan nakalagay, nalis ka na yung makapal. Siyempre, kapag hinigpitan ko pa yan, mas papasok pa yung nut. Tapos ang goal natin dito is, depende sa gamit nyong pulley, mapasagad yung belt natin dito na nakapatong siya. Pero magdedepende yan sa pulley na gamit nyo. Ito may built-in washer din to, kaya sakto na to. May onti pa siya ditong nakalabas yung belt. Pero pag nilagay ko yan dito, sagad na yan kasi merong built-in washer itong drive face. Ngayon, paano naman kapag sa stock pulley natin gagamitin yung tuning washer? Para sa akin, hindi na ako naglalagay nito kapag halimbawa all stock. Kasi yung mga stock pulley, meron niyang stopper dito sa flyball ramp. Pag sumagad na yung bola dito sa stopper, yan, parang pader. Hanggang dyan na lang yan, hindi na yan naangat. Unlike dun sa kalkal na or aftermarket, yung flyball ramp is nakataba siya kaya makaangat talaga yung bola doon. Kaya rin nagdidikit tong pulley at drive face. Pagka stock pulley kasi yan, hindi siya nagdidikit. Kita nyo, walang sign na nagdikit siya ang dalawang to. Kasi pag sumagad na nga yung bola dito, hanggang doon na lang yan. Kaya hindi na talaga magdidikit to or hindi nabubuka pa. Pag nilagyan natin ng tuning washer itong stock pulley, sasagad na natin siya dito, kunyari nagdidikit. Pero dahil nga dun sa limit sa flyball ramp, hindi siya makakatulak ng sagad. Posible pa na mas hindi siya magsara pag naglagay tayo ng tuning washer. Mangyari naman dun, mabawasan yung top speed nyo. Kasi hindi na maglalapit ito ng kagaya dati, unlike nung wala pang tuning washer. Although madadagdagan tayo ng lowest speed ratio kasi mas bababa to, pero yung dulo niya, posibleng mabawasan. Kaya hindi na ako naglalagay ng tuning washer kapag stock pulley lang yung gamit ko. So, ginagamit ko lang to kapag ang gamit kong pulley is yung kalkal or aftermarket pulley na tabas na yung flyball ramp. Kaya wala nang limit, makaangat na yung bola na ganun. Kabit na natin tong pulley, dito ko siya nilalagay. So kahit saan dyan, pwede. Ang idea nga kasi is, pahabain mo yung bushing. So pwedeng dito sa kabilang side, pwede rin dito. Lagay natin yung belt, tapos drive face. Workaround din pala, limbawa, tingin nyo medyo hindi pasok yung thread ng nut. Palitan nyo ng mas manipis na washer dito. Ito pang bit to eh. Suot naman natin tong belt sa torque drive. Pakanan ng piga.
clutch belt. Newton meters. 49 newton meters. Start natin yung motor para makita natin yung play ng belt. Yung pagpag ng belt na yon, normal lang yon kasi nakasagad na yung belt position natin. Yung center spring natin, okay pa naman, naitutulak niya yung belt yan, sagad dun. Kasi pag malambot na yung center spring, lulubog na rin yung belt na. Tapos mapagpag din yon. Normal lang yung ganong pagpag, basta pagka hinawakan yung ganyan is matigas yung tension, hindi yung sobrang law-law. Pero depende sa inyo, kung ayaw nyo ng mapagpag na belt ng medyo, pwede kayong huwag mag-set ng low speed ratio. Ano, nakabit ko na yung CVT natin. So, okay yung experiment ko. Hindi nasira yung belt na bago. Okay na ako dun sa tuning washer na yan. Hindi ko na siya alisin. Ngayon, depende na sa inyo yan kung gusto nyo mag-tuning washer. Kung nakakalkalpuli kayo or aftermarket. Kasi nga, medyo papagpag yung belt niya pag sinagad nyo yung lowest speed ratio.